Hi guys, welcome back to my channel. So yun guys, bali nakapag-process na kami. So ngayon ay bali magbububong na kami. So bali yan guys, nagsimula na kaming magbubong. So bali yung inassemble natin gutter, kinakabit na mga kasama natin. So bali yung gutter natin 18 cut na box type. Ayan. Yung air natin rib type na 5 ribs. So yan ang end flashing natin, 19 pieces, pati yung wall flashing natin. Ang end flashing natin 18 cut at ang wall flashing natin bali 12 cut siya, bali 6 pieces. So yun guys, bali kahit bumabagyo gumagawa kami. So itataas natin yung assemble nating mga end flashing yan, yung mga dugtungan. Kahit bumabagyo gumagawa kami. So yun guys, gumagawa pa rin yung mga kasama natin kahit umuulan, bumabagyo. Sa atin sa patuloy na pagtitiwala sa team ko. So kung nagustuhan yung video natin, like yung video natin, pindutin nyo rin notification bell para ma-update kayo sa mga video natin at pag-subscribe na rin. Salamat guys.